paborito? Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang Araw ng Kagitingan ay isang paggunita ng mga Pilipinong sundalo. Sila ay nakipaglaban at nagbuwis ng buhay para sa bayan noong April 9, 1942. Ang kanilang sakripisyo para ipagtanggol ang ating bayan laban sa mga mananakop ay nagbigay daan sa tinatamasan nating kalayaan ngayon. Salute to our Filipino soldiers. Isang pagbati mula sa inyong paboritong radio station sa Pangasinan, KWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na saray matuwan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mawayawayan agaw na Huwebes Pangasinan Dagupan. Wadyala so saray Balitan Matuwa. SBM say kabusol na saray manangitayak na tilatan fake news. SBM saray Balitan Matuwa with JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side, Kantabay Timot, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Mawayawayan agaw kung ko atatong tanagagik ta sisilibran tayo at sa inagaw. Sumika 48. Imagine mika 40 mika 84 binaliktad ko labat. Mika 84 anibersaryo nasay agaw o araw ng kagitingan niya tatawagan. Ya isisilibra tayo kada Abril 9. Tinauntan at atong tanagagik. At ay araw ng kagitingan, no i-translate tayo da salitan Ingles, sa igabayton ibagatan Day of Valor. Yan o iner. At dakol at saray laki tan bay tayo ng saman, panaon na gyera, panaon na impanakop na hapon. At bansatin Pilipinas, dakol sunan sakripisyo bilay to. Kanyan wala tan niya agaw yung gitar natan na sa bansa tayo panunot. Pagkanudnunotan at sa tan niya ginawa dan sakripisyo para tapyan jaruntan at nagamuran tayo so kawayangan jad Pilipinas. Kawayangan, freedom at ating tanagagik, freedom in everything, freedom of expression, freedom to travel. Ay tanan sa amin panaoy hapon, ang gapuratan niya freedom, magauntan na tatang tanagagik. Anatan, walalatan. Now, speaking of freedom of expression at tatang tanagagik, so inkamayat at tatang tanagagik na sari informasyon
at sa social media ni pakaradsatan so abiglaman nasay presidente tayo at question ita na tatong tanagagig. Natan wala man so balikas nasay Malacanang at tatong tanagagig, particularly sa opisina na sa Presidential Communications Office. Tanan karuman agi atabag sa social media at saratay kakamayat ni pakarad say no antuntua so kipapasan na abiglaman ng Presidente BBM at unong Presidential Communications wala ray ang itayak nasaratay informasyon ni paakad abiglaman na say presidente. Natan sa ibabaga ng Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez at kinalap na raw nila yung mga ebidensya at sasampahan ng kaso sa Department of Justice ang mga nagpakalat na yan tungkol sa kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ikwanto ng Secretary Gomez, yung nagpapakalat on the health of PBBM, we are collecting na all pieces of evidence and will initiate a complaint with the DOJ. Kasi sabi ng PCO, ang ginagawa ng mga bots at trolls sa social media kung saan kumakalat ang mga larawan at video ng Pangulo na ito'y namayat, ayun po ay hakbang na ginawa ng PCSO na kung saan gusto nilang linawin ang bagay na yan. At paglilinaw ng PCO, ang nasabing mga larawan ay kuha pa noong ang Pangulo ay dumaranas ng sakit na diverticulitis kung saan sinailalim ito sa soft diet o mga sabaw lang ang maaring kainin. Ngayon, ang question, pwede ba natin questionin ang society kipapasan na abiglaman na say presidente? Wala actually man lang ti sa provision kwantila, the Constitution, ya mabata-batar wad man akasulat at atong tanagagig, ya kanupugan, ya nakabatan na sa umbalay, tan kanupugan mo actually. Nasa opisina ni Presidente ya paanta so tuwan nakipapasi abiglaman tuya at publiko. Wala man natin sa abantayan ko, may balibalin explanation, balibalin explanation ng POV, ay bali-bali may explanation tayo natan tapen na talusan tayo maong satan so nantutan si babagan na satan na provision at particular sa tayo watan niya kasulat at constitution tayo tatang tanagagik dengalanti pa so paliwawa ng POV. Hindi ito tanong para sa isang pribadong tao. Ito ay tanong para sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ano ba talaga ang kalagayan ni Ferdinand Marcos Jr.? For some time now, napapansin ng publiko ang mga pagbabago, mga pagliban, mga pagkakataong tila limitado ang kanyang public appearances. And now, mas lumalakas ang usapan. May mga kumakalat na haka-haka hanggang sa umaabot sa sinasabing malubhang karamdaman, even stage 4 cancer. Let's be disciplined about this. Hindi tayo nag-aakusa, hindi tayo nagkukumpirma ng chismis, but we do not ignore patterns that raise legitimate public concern. Because this is not about curiosity. This is about capacity. Under the 1987 Constitution, Article 7, Section 12, there is a clear mandate. When the President is seriously ill, the public must be informed of the state of his health. Hindi ito pabor, hindi ito discretion. This is a constitutional obligation. So when persistent reports of serious illness begin to circulate, the burden does not lie on the public to prove them. The burden lies on the state
to clarify at hindi pwedeng sagot ang katahimikan. Because silence in this context does not calm the public. It fuels uncertainty, and uncertainty in matters of leadership affects governance, markets, and national stability. This is not an intrusion into private life. This is the consequence of holding the highest public office. If the president is well, then let that be stated clearly and credibly. A medical certification is not a spectacle, it is reassurance. But if there is a serious condition that is being withheld, then we enter dangerous ground. Because concealment of a serious illness may constitute a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust, both recognized grounds for impeachment. And if inaccurate information is being released to the public, then accountability does not stop at silence. Under Republic Act number 6713, public officials are bound by truth, transparency, and integrity. Which brings us to the role of the spokesperson. Undersecretary Claire Castro carries not just the voice of the palace, but the weight of public trust. Any statement made must be accurate, complete, and in good faith. Otherwise, administrative liability, dishonesty, misconduct, conduct prejudicial to the service may arise. So let's be clear, hindi ito usapin ng chismis, hindi ito haka-haka na dapat baliwalain. This is a constitutional conversation. Kung maayos ang kalagayan ng Pangulo, then say it directly, officially, with clarity. Kung hindi, then the truth must still be told within the bounds of law and dignity. Because the Filipino people are not mere spectators. They are the sovereign and they are entitled to the truth. Another day. Si Katutan at Tatang Tanagagik, we, the Filipinos, we are sovereign and we are entitled to the truth at Tatang Tanagagik. Agauntan, accountability and good faith. Ay, okay. Di bali, tasay presyo ng langis. Presyo ng langis sa pandaigdigang merkado bumaba matapos sumang-ayon ang Iran sa 2 linggong tigil putukan na alok ng Amerika. Kanya no na nang nangyuraratay presyo na saray krudo at saray gasolinaan nan adjust lalamat Iranatan. Walay adjustment to lalamat natan. At sinasabi nga po na naobserbahan sa pandaigdigang merkado ang pagbaba ng presyo ng kada barilis ng langis. Ngayon sa ibabagadanataan mga kapaborito, ang presyo ng WTI crude oil na mula sa Amerika na dating $113 to $117, bumaba po ito ng $93 to $95. Medyo babalag matsunik sa bantuat tatang Tanagagig. From $113 to $117 at nagmaliwlanatan ya $93 to $95. Ang Brent crude naman na dating $110 to $111, bumaba sa $93 to $95. Bumaba rin yung Dubai at Oman crude na dating $105 to $115, bumaba rin ng $90 to $95. So sinasabi po nila, ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado ay dulot po pa rin ng pagsang-ayon ng Iran sa alok na tigil putukan ng Amerika at ng pagbubukas na rin ng Strait of Hormuz. Pero, ayon sa mga ilang eksperto, bakit may pero pa? Positive na nga, gagawin na po negative drawback. Yun ang balita eh. Ang sinasabi ngayon ng mga eksperto, bagamat bubuksan na ang Strait of Hormuz, hindi naman daw ito agad mararamdaman. Pero, honestly, kahit papaano nakita natin yung difference nung presyo ng presyuhan kahapon at ngayon,
parang naramdaman natin na bumaba. Sana nga tuloy-tuloy na po yan kasi may mga eksperto pa na nagsasabi, matagal bago natin maramdaman yung epekto ng ceasefire na yan. Wala ni haka-haka Tatang Tanagagik na hindi biglang babalik sa dating presyo ng mga krudo o ang presyo ng mga krudo kahit na magkaroon pa ng ceasefire. Huwag naman ganon. Bigyan nyo naman kami ng hope. Idan nyo kami na ilalo agauntan. Mga KJ yung mga nagsasabi ng ganyan. Pero ang sabi ng Pangulong PBBM, let's hope na may magandang mangyayari for these 2 weeks ceasefire at meron pong gagawin ang ating gobyerno to take advantage of that 2-week ceasefire. Ito, pakinggan po natin si Pangulong BBM. Pa rin. Because the US and Iran agreed to have this 2-week ceasefire. That's right. What do you think po, paano ito makakatulong sa globally, sir, at sa atin? Well, natural. Kasi kasama dun sa agreement na pinag-usapan, na dun sa ceasefire, na bubuksan ang Straits of Hormuz. Ibig sabihin, yung mga number one, yung ating mga seafarer, libo-libo na naiiwan dun sa seafarer na nakaparking lang dun, nag-aantay na makapasok o lumabas. So, magagawa na nila yung kanilang trabaho. Pangalawa, we will then hopefully be able, yung mga supply na nailakad natin habang nag-aantay tayo ng bumukas, baka pwede na nang padaanin. At kasama na rin dyan yung naging arrangement natin sa Iran, na pumayag naman sila na Philippine flag na vessel at pwede nilang padaanin. At yung mga supplies na papuntang Pilipinas, pwede nilang padaanin. And then, of course, to provide security and care of our seafarers. So we will take full advantage of the 2 weeks to increase our supply as much as possible and to continue to make whatever arrangements are possible. We are all hoping and praying that the 2-week ceasefire will extend further if the talks go well. I think that everybody around the table is willing and desirous, gusto nila na matapos na itong gulo na ito. So, hopefully all the parties will come together. But we have the 2 weeks. We will take as much advantage of it as we possibly can by assuring the supply of petroleum products in the Philippines and hopefully being able to do something about the pricing kasi luluwag na ang market. So, it's a very simple demand and supply situation. So hopefully that will medyo bababa ang presyo ng langis. Pero titignan natin because it's so volatile. 2 weeks may not be enough time to bring the prices down, but maybe if it is extended further than that with the prospect of even better situation following, then prices will start to follow. We will of course immediately adjust. We pray for that, sir. Oh, Thank you very much, Mr. President. Si Katutan, so palapag ng Presidente BBM at ating Tanagagik at sa tanya 2 weeks yung ceasefire at ating Tanagagik between apan kasakuyan na sa Amerika tan Iran. Pero antay at ating Tanagagik at sa tanya agawa 2 weeks ceasefire. Walay sa kaya bansan dapat pisalamatan tayo. Kayari after the panawagan of Pope Leo XIV at ating Tanagagig sa mga leaders, convincing all leaders to mediate, do something. Tapian jaruntan at nasumsumpaltan ni Siblangan at bautan na Amerika tan Iran tan Israel, walay sa kayabansan imalagay. And that is Pakistan.
si Jad Panamaglinan, Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif, who is the same man who told the world earlier this year that he was ashamed to go begging for money, walk into the most consequential diplomatic moment of this war, at tinanong po si Trump directly to stand down. And he posted publicly, say quanto diplomatic efforts are progressing steadily, strongly, and powerfully. To allow diplomacy to run its course, I earnestly request President Trump to extend the deadline for 2 weeks. Maong labat atatang tanagagi, tajadsatan niya balikas ng Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif. Dinmangal si Donald Trump. Say pangipapasanan tod kinan Sharif, say tawag tod si kato is a highly respected man all over. So balbalag so respeto to ng US President Donald Trump at kinan Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif. Kanyan dinangal to, inapurbantutan so kanunutan, ipatunton itan so samay 2 weeks ceasefire sa kwanto lanti ng US President Donald Trump based on conversations with Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Asim Munir of Pakistan, and wherein they requested that I hold off the destructive force being sent tonight to Iran. Tanunanunutan nyo, wala man so pasakbay ton impaway to, inbalikas to ng US President Donald Trump. Ya talagang i-wipe out to. Singaburalan to at mundo so mapa na Iran. At wala ta niya pasakbay to atatang tanagagi. Pero thank you for the timely intervention of Prime Minister Shehbaz Sharif of Pakistan. Kanyan sa kwanto, lante, I hold off, in withdraw to, the destructive force being sent tonight to Iran, and subject to the Islamic Republic of Iran agreeing to the complete, immediate, and safe opening of the Strait of Hormuz, I agree to suspend the bombing and attack of Iran for a period of 2 weeks. Maong matlabat, ta sa Iran mat, positive mat. So response to atatong tanagagig. Sa kwanto ng Iran's Foreign Minister Arakchi, sa kwanto for a period of 2 weeks, safe passage through the Strait of Hormuz will be possible via coordination with Iranian armed forces. So, this is Pakistan's moment at atang tanagagi ka. With the greatest humility, I am pleased to announce kwanto ng Pakistan Prime Minister that the Islamic Republic of Iran and the United States of America, along with their allies, have agreed to an immediate ceasefire everywhere, including Lebanon and elsewhere, effective immediately. Effective immediately. And I warmly welcome the sagacious gesture and invite the delegations to Islamabad on Friday, April 10th to further negotiate for a conclusive agreement. So, this coming Friday, tomorrow, atatang tanagagik walatan, yan nagawan tungtungan, negotiation. Yes, a description to ng Prime Minister Shehbaz Sharif at conclusive. So, isay gabay itong ibaga conclusive, hopefully, magmali a final may agreement that this coming Friday. And when it becomes conclusive and final, at atong tanagagik, it will totally end the war. Okay, uyla ko mununtan so nagawa. Anto ha?
And because of that, at atang tanagagik nitan, basa tila naman so inluksab na presyo na crudo at world market. Sana tuloy-tuloy na po yan, ha? Maraming salamat sa Pakistan. Ay siya nga pala, good morning sa mga atleta po natin. Nakikigira din po sila pero in a friendly fight. Nakikigira po sila for supremacy para makakuha kung sinong mangunguna sa ginaganap po ngayon na Region 1 Athletic Association meet. May panggaganapan dyan po sa may City of Candon, Province of Ilocos. Andyan po yung mga atleta po natin mula elementary, secondary na nakikipag-compete sa kapwa nilang mga atleta para for gold, silver, and bronze medals. That elementary at ating tanagagik nga so medal tally partial and unofficial as of April 8 karuman. So far at number 1 Sulawag City. That elementary walalay 6 golds 1 silver and 3 bronze. That secondary dakol 17 golds, 4 silvers and 9 bronze for a total of overall 23 golds, 5 silvers, and 12 bronze. Sa Imikadwa, Ilocos Sur, with 18 golds overall, 16 silvers, and 29 bronze. Mikatlo sa Ilocos Norte, with 18 golds overall, 15 silvers, and 22 bronze. And Mikapat, congratulations, Pangasinan 2. With 17 golds, 16 silvers, and 14 bronze. Mikalimaso, Pangasinan 1. 15 golds, 11 silvers, and 16 bronze. Ayan ha. So, yan po yung mga top 5 po natin sa ginaganap po na Region 1 Athletic Association regular games. Ito ha. And congratulations nga pala, may gusto lang na tayong batiin dahil isang taga-Dagupan, actually taga-Binmali po ito, taga-Binmali, and nag-aaral po dyan sa Northfield. Yan. Congratulations kay Adam Jefferson P. Juan. Yan, nakakuha siya ng gold swimming 4x100 meters medley relay. 4 po sila dito and 1 is Adam Jefferson Juan, Dominador Dumalanta de Fort, Juan Julio Ang, and Joseph Orlando Tinay-Tinay. Yan. And sa swimming, 50 meters backstroke naman, elementary boys. Yan. Kanina secondary, ito naman elementary boys. Kapatid naman ni Adam, si Jeremy Juan, nakakuha ng gold. Talaga itong magkapatid na ito. Swimmer ang mga magkapatid na to. Congratulations for a job well done. Yan, untuloy. So, SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray manangitayak na say tilatan fake news. Kaya rin inasaran pakabatan paimano malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, the premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tayog, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, Silawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Manantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. True! True po mga kapaborito. Come hungry, live happy sa Mars Restaurant. Operating hours 4 p.m. to 11 p.m. Open for lunch reservation. Just inform ahead of time. And if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. Nagkalaralad sa arayan panahon. Nagaunta na tatang tanagagik. Tapen na ekal so ingungot. Problema at bulsa. Problema at itatagay na sa presyo na krudo, problema at sa gira na tatang tanagagik, ay satisfy your cravings with their budget-friendly treat like melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like their ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks. And you will not also go wrong with their savory bangos a la pobre jam pack with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Ganit din po yung kanilang mga bulalo at saka sinigang, and they will totally comfort you at atang tanagagik at sarayan panaon. Masam-samit itan. Are you also craving for light meals? Come try their paboritong rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Yan, nagiging paborito na po yan ng taong bayan. Matatagpuan po yan sa Binmali, Pangasinan, dyan po sa may Rufinas Square. Siya nga pala, hello and good morning sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay. At binabati nga pala natin ng happy birthday si Kenneth, dyan po sa may barangay Mangkup, Calasiao. Ganon din si Sir Willie Lumibaw na nagbe-birthday po ngayon. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Madam Emma, sarag tuloy mga layman apply na 20% discount ya ID. Si Madam Emma kasi si katoy presidente natan na basing senior citizen. Natan, si Sir Maxi Solis also is on the line. Good morning. Si Kagawad Jenny Catalan, good morning sir. Kay Fernando Talo, good morning. Sabi niya, pakibati po elementary basketball, Pangasinan 2. Makiki-championship game po sila ngayon sa Pangasinan 1. 10 a.m. ang laban. Uy! Good luck championship game. Talaga naman puro Pangasinan. Pangasinan 2 at Pangasinan 1 maghaharap sa championship game sa elementary basketball. Oy, good luck sa inyo Mga chikiting galingan ninyo Siya nga pala mga kapaborito, sa ipigay palabas siya agaway, wala may basak ya police report. Ya jad sa tay police report, ya abasa katatong tanagagik regular kasitan, ipapawit na sa region. Kasali tayo sa may Facebook kunda, may tawag dat saman, sa may, hindi may tawag to yung magano, Viber, yon. Kasali tayo dun sa mga nabibigyan ng mga latest reports galing po sa ating kapulisan, lalong-lalo na po dyan sa Region 1. At wala may pasikmatan ko diman. Violation of Municipal Ordinance Number 1-2019 or 2019, illegal gambling. April 6, 2026, nangyari sa Santo Tomas, La Union. Yajad sa kwantod report data itong tanagagik, walay naroldan sa kuya 20-year-old, single residente na San Fabian, Pangasinan.
Ya say kwanto jay sa may spot report data itong tanagagik sari kabyangan na Santo Tomas Police Station nangawara at atong tanagagik nasa kuya anti-illegal gambling operation. Yadjad satan niya ginawa dan anti-illegal gambling operation at nanresultatan at sa impakarol dat sa kay at satan niya suspect at atong tanagagik 20-year-old single taga San Fabian, Pangasinan. He was caught in the act of operating drop ball game, locally known as Pinoy drop ball. Akumpiskat siya to sa pigaran piraso na ebidensya, sa kay piraso na labangan o lapagan, 4 pieces of tapite, 1 piece steel tambiolo o imbudo yakwanda, taluran piraso na sa may plastic ball, and bet money amounting to 601 pesos in different denominations. In different denominations. At tanunutan ko bigla tatang tanagagik, kapigan man na agaw at akadalanak ditan at balay. Akadalanak ditan at balay. At anong nang kulalamot itan. So nagagawa ya in report that si katayo ya drop ball operation. Ditan mismo. Arapan nasa munisipyo na Bali na Binmalay. Ay by the way, araw ng kagitingan ngayon. Kumusta na po yung mga ating mga magigiting na mga public officials, lalong-lalo na po yung ating mga pulis sa ating bayan sa Binmalay na ang kanilang motto is to serve and to protect. Ngayon, narinig ko ulit yung laging sinasabi na ayaw sa mga illegal na gawain. Ayaw sa mga illegal na gawain. Natan, natupot tayo palabat. Natupot tayo palabat. Yung pong nag-ooperate, yung hubang nag-ooperate po dyan na drop ball sa harapan ng munisipyo, harapan ng ating police station, kasi kabasil labati, baliw kalabatad highway, nanungnung mulatan, asa kaban na tumain tarong da, green, sukulur tumain tarong-tarong da. San ibang matingan na, asan ibang matingan. Pero mabata-batarya na nang mo, walay nagagawan drop ball operation di man. Ngayon, sa ito pa tayo at atong tanagagik, natupad tayo labat. Yan hubang nag-ooperate na yan, na drop ball, dyan sa harap ng munisipyo, na sa tagal na po ng panahon nandyan, kasi nandyan po yan, nag-start ng operation, according to the information na pinarating sa atin, when we celebrated our town fiesta, dyan po sa Binmalay, Aguntan. And tapos na po, nasa buwan na po tayo ng Abril, Pebrero po nangyari yung town fiesta. February, March, April, 2 buwan na po ang nakakaraan. Pero nakapagtataka po, bakit tuloy-tuloy pa rin po yung operation ng drop ball dyan sa harap ng munisipyo, sa harap ng police station. Now, according to reports, dahil daw, tuloy-tuloy po yung mga celebration ng barangay fiesta. Kasi sa poblasyon pala, separate yung pagganap ng fiesta nila per street pala. By street, singabilang Jaayod, Sayan Street, Sayan Karsada, Ayan Simpok, Sananeso, Fiesta da, Petsa na Fiesta da. Untumbok ya dalan, within poblasyon matlamla mga tatong tanagagik Sananimot, so Petsa na say pan Fiesta da, and so on and so forth. So pigararatan, ya dalan ditan, ya separate so sa may celebration na say Fiesta da. Natan, kanyan kuno, undudo kay so sa may panu-operate na satan niya drop ball ditan. Yawat tanod arapan na sa munisipyo na Bali na Binmalay.
kwanta no, sang kabantag, sang kabantag, nasay, kasi, watan dud arapan may opisina na mayor kwanta no, sang kabantag da, untan mo, say opisina, nasay police station, at atang tanagagi, agauntan, watan, sa kabantag da, at atang tanagagi, at natupot tayo natan, kasi abayag latay operation to ditan, singa sa pagmamaliwan to, singa wala laing nagagawan gambling den ditan. At kabayagla, nasa may operasyon yawatan itan sa drop ball. Natupot tilabat natan, yung bang continuous operation ng drop ball na yan, morally right and morally good, lalong-lalo na sa mata ng bata? Is it morally right or morally good, lalong-lalo na sa mata ng mga bata? Remember this. Remember this. Ang sabi ng siyensya, kung ano ang nakikita ng bata na ginagawa ng matatanda sa paligid niya, according to science, kung ano ang nakikita ng bata na ginagawa ng matatanda sa paligid niya, yun din ang ginagaya niya. At hindi lang ito tungkol sa salita, kundi sa kilos, sa tono ng boses, sa reaksyon sa emosyon, at kung paano tratuhin ang ibang tao. Kasi, ang sabi ng siyensya, ang utak ng bata, lalong-lalo na sa toddler stage. Toddler, aramay man edad na 4, 5, 6, 7, kwantura tatong tanagagi ka, ang utak ng bata, lalo na sa toddler stage, ay parang sponge. Antayo may panuusar tayo na sa may panlilinis tayo plato, sponge. Ya atan, no intalom mo danom, sapsapan to may danom. Sapsapan to may danom. Aliling tumutan, ya singa panunot na sa kaya toddler yaw. Ya sinisip-sip lahat ng input mula sa paligid niya. Sapsapan to aminitan. So, informasyon niya na nang nasa mata to. Kaya, sa ikwandalante, kung gusto nating turuan sila ng tamang asal, respeto o pagmamahal, kailangang magsimula sa atin mismo. Remember the words of then Dr. Jose Rizal, yung ating national hero, aguntan. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Ngayon, kung matututo yung mga kabataan natin, malulong sa drop ball, sa sugal, sa illegal gambling, do you think may magandang kinabukasan yung mga kabataan na yan? Pag napariwara ang kinabukasan ng mga kabataan na yan because of this influence ng illegal gambling sa kanilang utak, sa kanilang pag-uugali, ano na magiging kahihinatnan ng ating bansa in the future? Ano na ang magiging kahihinatnan ng ating bansa in the future? Lalong-lalo na ng ating bayan. Agauntan. So, ang tanong natin, yung pag-tolerate ba? Yung pag-tolerate ba ng operation ng drop ball dyan, harapan pa naman po ng bayan. Right in the heart ng ating bayan. Is that morally right? Morally good? Lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Sa Santo Tomas, La Union, meron po silang municipal ordinance versus illegal gambling. At among the illegal gambling na nakasaad sa kanilang municipal ordinance,
considered as illegal gambling is drop ball. Drop ball, because ang drop ball, by its nature, is considered as illegal gambling. And because it is illegal in nature, pwede ba nating itolerate ito na mag-operate by supporting it with barangay resolution or municipal resolution for that matter? Tama ho ba yun? Yan ho ang tanong natin. Tama ho ba yun? Remember this, ang ginagawa ng mga bata, ang ginagawa ng mga matatanda, nakikita ng mga bata. At hindi pwedeng palampasin. Agaw na tatang tanagagig. Kaya saludo ako. Saludo ako doon sa mga may mga munisipyo na meron silang municipal ordinance against illegal gambling. Lalong-lalo na itong drop ball. Because you know what? They are protecting the future of their children. At higit sa lahat, they do not encourage their citizens, their community, to engage in illegal gambling. Kasi ang alam naman natin yung illegal gambling, ang gambling is a game by chance. Sa gaunta na tatang tanagagig. Nayarin manalo ka, nayarin natalo ka man. Yan ba ang gusto nating ipamulat sa ating komunidad? Na ma-engage sila sa operation ng gambling. Maging gambler po sila. Gaunta na tatang tanagagig. There is a limit. Of course, sabi ng ilan, gambling is, yung iba, sa iba, bisyo lang. I mean, pastime. Well, it's good. Sometimes, pwedeng maging pastime. But, kung nagiging addictive na yan, it becomes, yung tawag nito, hindi na maganda para matutunan ng mga bata. Aguntan, lalong-lalo na sa mga bata kasi out of their curiosity, ay yung mga bata pa naman, may yung mga bata pa naman talagang, may tawag dad sa ay, ang putang sulimada, lalo lang, si Kare natatalo, aguntan. Si Kare natatalo, mas di man, susamay, yung bugso ng kanilang damdamin, na gusto nilang manalo. So, habang natatalo sila, andun yung kanilang pagnanais na gusto pa rin nilang manalo. So, until such time na lahat ng pera na nasa bulsa nila, wala na, ubos na. Anggad na ni, the desire to lalamat, manalo, untaya at satan niya sugal, manalo, ang tuligawon to'y, mantakaw la, mankupit la, ni danday balon, kupitan tula, tila-tilaan tulari ating to, man start na sa pagtitila agauntan, mantilalad sari ating to, ibaga tula, nay tayo walay project me, kwanto, onya so budget me, kwan, antamanaya, amanya kukuruan ton budget, itaya to at drop ball, pansugal to, agauntan. You see, unti-unting nadi-deteriorate yung moralidad sa kaisipan ng bata, sa puso ng bata. Kasi naengganyo na siya. Pasubula, naging bisyo na niya because of his desire to win. Yaman likat mo manalo, agaw tanatang tanagagi. So, ito tolerate ba natin yung operation ng drop ball na yan? Ito tolerate ba natin? Di ba responsibilidad natin bilang mga matatanda, bilang public leaders, public officials ng ating bayan? Pangalagaan ang seguridad at kinabukasan ng ating mga mamamayan. Di ho ba ganon? Ay, nako. Sana ma-realize po natin yung bagay na yan at dapat protektahan natin
yung mga bata. Bukas, may issue pa tayo bukas ulit. Kasi parang hindi pa bibigyan ng total solution yung problema natin sa basura. Diyan po sa ating bayan. Every now and then, kapag nadadaan tayo along the highway, meron tayong nakikitang sako ng mga basura. Sako-sako ng mga basura. When will this problem end? Yun ang tanong natin. Pero hanggang pala malam, yung oras sa tatang tanagagi, babasahin ko lang po itong mensahe ni Pangulong BBM sa araw ng Kagitingan. Sa ikwanto, binabati ko ang buong sambayanan sa isang makabuluhan at mapayapang paggunita ng araw ng Kagitingan. Ngayong araw, inaalala natin ang tapang at sakripisyo ng mga Pilipinong tumindig para sa ating kalayaan. Sa Bataan at Corregidor, pinatunayan nila na ang tunay na bayani ay hindi sumusuko sa kabila ng pagod, hirap at pagdadalamhati. Ang kanilang kabayanihan ay hindi lamang bahagi ng ating kasaysayan. Ito ay buhay na paalala na ang diwa ng kagitingan ay nananatili sa bawat Pilipinong patuloy na nagsusumikap at bumabangon para sa kanilang pamilya at sa bayan. Maaaring iba na ang mga hamon natin ngayon, ngunit hindi nagbabago ang kailangan upang tayo ay manaig, malasakit, pagkakaisa at pagmamahal sa bansa. Kaya inaanyayahan ko ang bawat isa na isabuhay ang kagitingan sa bawat tamang desisyon, sa bawat pagtulong sa kapwa, at sa bawat paninindigan sa tama. Paninindigan sa tama. Please keep that in mind. Paninindigan sa tama. Sapagkat ang tunay na lakas ng isang nasyon ay hindi lamang nasusukat sa mga tagumpay na ating ipinagdiriwang, kundi sa kung paano tayo tumatayo at lumalaban bilang iisang bansa. Naway magsilbing inspirasyon ng araw na ito sa bawat Pilipino. Sama-sama nating ipagpatuloy ang adhikay ng kagitingan sa araw-araw nating pagpili ng maging mabuting Pilipino. Maging mabuting Pilipino upang makamit natin ang isang bagong Pilipinas. Kapulay malam, oras sa atin tanagagi. Sumay nyo ang Saray Balitan Matwa, SBM sa ikabusol na saray manangit tayak na tilatan fake news. At wala bakan tabi lalangula sa lawas yung kaaro, lawas yung kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. The technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Until tomorrow mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo, Joseph Kanilang Bacani. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect